Okay, good morning. So, site visit muna tayo. Ocular visit pala. Ayan. Ocular visit kasama sila architect. Hop. Ada padya. Metro. Awan di ano kaya, di Ranger eh. Papel. Papel? Okay, so daan muna tayo rito sa Samput Paligitar Project. So matagal na po itong tapos. Ngayon may additional na ipapagawa rito mga boss. So nakapaglinis na rin po tayo. Ayan. So matagal na pong walang gumagawa rito. So dito si si classmate ko, si Mark Sagon. So siya, ikaw yung gagawa dito, no? Yes, sir. Yung mo dito, yung yata, no? Yung sliding na stainless. Ayan, no? Ayan si Mark. So lagay ko lang dyan sa screen yung FB niya kung sakaling magpagawa kayo mga boss ng sliding about sa mga metalworks, no? Gate, fence, ano pa ba? Process, no? Pwede rin. Ayun. Kaya lang, may ilag sa camera eh. Pupunta ko sa harap niyo, pupunta ko sa gilid ko. Yan, kaklase ko po siya mga boss. Malupit din po siyang gumawa ng mga yung mga metalworks, yung sa linya niya. So, pulido rin, nasa puso rin yung pagtatrabaho niya. Mag-alarm mag-iko. Mag-alarm. So may mga punch list tayo rito. Nilinis na po sila. Eh ngayon buksan ko nga yung ilaw. Medyo magsarsad na ata ko Hindi na tinigil yung alarm. Tinigil yung alarm. Ay, tinigil yung alarm. Nagirot, nagipili daw da? Ha? Nagirot, nagirot. Natin dito sa bila. Wow, ang ganda. Wow, pati si nanay napa-selfie Ito na lang hindi pa nabuksan. Yung seats nito. Hindi? Ay, meron na pala. Meron na palang seats. Naka-seats na. Ayan ganda. So malapit na po tayong mag-turnover dito. So house tour po natin ito pag pag turnover. So lilibutin din po natin yan lahat. Daming alarm. Ayan nakalam din yan si sumusunod Tap mo. Magkano kaya yung ganito? Si Tap mo.
Ganda. Patay na natin. Ayan. Tapos dito. Saan pa ba? Ito pa pala. Hindi naman maingay ito. Patay mo na ba? Alright. Ayusan? Ajay. Shower? Okay na yun. Punch list. Ito po yung sa may labas. So malapit na po ito. Turnover. Okay, tara na. Punta na tayo ng Santo Tomas, Pangasinan. Okay, dito na po tayo sa Jollibee Carmen. So dito pa yung meeting place po namin mga boss. Shoutout kay Sir Jose Pagarigan. So siya pa yung kausap natin dito. Sir, good morning. Hi sir. Good morning sir. Ano, diretso na tayo o kain mo tayo? Sige po sir, pwede na tayong dumiretso. Okay. Sige. Ato yan sir. Dato yan, ka-architect. Sundan namin na lang po namin kayo sir. Sakto. Dito lang pala eh. Among nga isa?
Madi. Di ka lala, dito pa lang sa ano, katabi pa lang ng parkingan natin. Shout out Architect Pader. Ayan, shoutout kay Architect Pader. Barkada Ayan. namin taga Santo Tomas. Santo Tomas. Taga Santo Tomas po yung si Sir. So ayan, yung sasakyan niya susundan na lang po natin. The IC Kamusta, mga masisipag naming magsasaka? Ang sukat nito nung pinili ko 500 square meter. Sir. Sir. Good morning, Sir. Pero yung buhon dati, pinadjust kasi nung nagpa-fence ako eh. Yung buhon halos agad dito sa kalsada eh. 1.5 siguro mag-adjust ng tilo. Parang gano'n yata eh. Parang maluwang pa to sa ano, Sir, 500. Laki na. Tapos baka na taon na dyan. Ilocano ka niya? Ano, Sir? Kasali ata baka, Sir. Ne, dapay lahi na di baka daktal. Nasukat natin sir, si parang page na kanikuha na abis na. Hindi nga Ah. exact na kuha na eh. Architect Oliver nga pala, Sir. Tsaka si Ian. So nasa 500 square meter, pero yung papatayo ay nasa 100 square meter bungalow. Pero Mang- yung nasa likod ko, nag-adjust sila eh. Manong bedroom, Sir? 3 bedrooms. 3 bedrooms. Ay, lista ko yan. Dapat lang po mong ipilitin nun eh. Yan, punta po tayo dito sa Santo Tomas, Municipality of Santo Tomas. Di parkingan ni Mayor pa kabilang. Yan, tignan natin yung mga requirements dito para sa building permit. Sige. Di sango, Sir. Kabayan din sir. Pa-picture tayo ita gwardiya. Mabalik pa picture lakay. Ay, picture? Ah, pero dito. Dito na rin. Pwede yun din. Naputulunod baka parilasan ng picture eh. Nasana ka airport eh. Ah, Okay? ano? Yan. Okay. Ate pa, Sir. Tara dati, ano? Remembrance. Ate, Sir. Okay. Thank you. Thank you, Sir. Sir, thank you. Ingat, Sir. Ingat. Ingat din, ingat din. More projects to come. Salamat, Sir. Kailangan na niya through GC lang. One, Sir. One. Thank you, thank you. Sige, Sir. Ingat din. Okay, so tapos na yung meeting natin. So, dito na tayo kumain sa Jollibee. Oh. Let's go. So, kanya-kanyang lakad ulit. Maghiwa-hiwalay na naman kami mamaya. Okay, so balik ulit tayo rito sa may Santo Tomas. So, magtanong po tayo sa assessor's office. So, sila Architect Ian na po, tsaka si Architect Oliver yung pumunta. So, tanong po tayo dun. Hintay lang po natin kung ano yung mga requirements. Okay. So, malis na sila Architect. May kanya-kanya pa po kaming lakad. So tayo pupunta pa tayong Paniki. Tingnan natin yung project doon. Kukunin ko rin yung pera. Kukunin ko rin yung pera para sa project. Pambili ng materialis. Okay, dito na tayo.
Good afternoon po. Good afternoon po. Diyan po si, Ma'am Alma po. Ay, tatawagin na lang po. Sige po. Okay. So, dito na tayo. So, galing din tayo dito nung nakaraang araw. So, dito nagpe-prepare na po sila ng pintura. So, unahin po natin yung taas. Ceiling. First coat pa lata? Dua ka na pare. Ha? Dua ka. Kupas. One. Ay, pumaraw iso na. So, gumamit na po tayo ng concrete primer and sealer. So, pagkatapos natin ma-primeran yan, yung flat latex. Di okay yan? Baka baklasag malan. Nilalaro ka na dati bukol-bukol. Jenny, malakas sila tayo dugtungan ni Jenny. Jenny, madi malakas sila. Nagpatulong katan. Walang. Pinitikan nyo. Walang. Agawang ko ba di babata? Madiji nga to. Ang pailay. Liha. Liha po tayo. Mukhang hindi pa sanay si Carlo na Ayaw mo yatang malikabukan. Magpalit na lang kaya tayo. Ako magliha dyan. Carlo, ikaw mag-vlog dito. Kapalit tayo. So yung gagawin po natin dito ay yung pintura sa ceiling tsaka interior. Yan na po yung gagawin dito. Tapos pero pang ipapagawa sila madam dito yung pero yung mga workers na po ni madam yung gagawa dito nila owner yung mga pintuan tapos yung tiles dito pati dito sa banyo. So yan po yung mga gagawin ng mga ibang worker. So dito pag nagliliha po tayo nagpe-prepare tayo preparasyon kasi sa pintura yan yung pagliliha So pagkatapos mamasilyahan, lilihain po natin yan. So siyempre meron tayong gamit na ilaw. So ganun din sa wall, ganun din. So magliliha rin tayo dyan sa wall. Okay. Yung sa baba, Carlo, hindi mo na yan. Yan, makikita mo naman Iniwasan mo yata iniwasan mo yatang lihain Ayun, ang lalaki ng mga bukol Wala namang bukol dyan, Carlo Nasa mata mo na, banda. Nasa kanto. Sa may kanto. Huwag mong ilawan. Yung isang ilaw lang yung gawin mo. Ilagay mo doon sa gilid. Ipagilid mo. Hindi, dito. Yan. Makikita mo kung nasan. Makikita mo. Dito ka. Ako, nakikita ko na yun, ayan, Nakikita ba? Ang dami. Pati dyan, Hindi lang dyan. Dyan sa mismong kanto pa. Meron pa dyan. Dyan sa may mustong mata mo. Dyan banda.
Lahat yan, dapat makita mo. Kaya nga may ilaw ka eh. Ganyan pag mag-iilaw kayo. Pag nakaharap yung ilaw ninyo dito sa baba, tapos puro pulido na yan. Makikita yung mga bukol dyan. Yung mga bukol, yun yung mga lilayan ninyo. Para pumantay, para mag-smooth. Oh, dahil kita tingnan mo dyan sa may kanto. Ayan, oh. Di mo ba nakikita? Di mo nakikita? Nakikita mo rin. Oh. Oh. Ayan, nakikita mo mga bukol, oh. Yung mga ano. Mukhang kailangan mo pa yata ng taga-turo ah. Ha? Hindi ba yung sanay? So bago lang kasi si Carlo dito. Hindi pa sila sanay eh. So dito na, meron na. PVC ceiling. So flat lang po siya. So may partition pa po rito yan mga boss. Tapos TV console. Tapos mga wall accent. Tapos modular cabinet. Tapos may ano pa po yun. May center island. Itong banda. Okay, tara na mga boss. So, ka-update ko lang naman yan nung nakaraan. So, tara na. So, kinuha ko lang yung ano dito, yung full payment ng ceiling. So, kasi sa paint job na po kasi tayo. So, tara na. Ay, yung bag ko pala. Nalimutan ko yung bag ko. Shoutout nga pala kay Ma'am Rachel. So, tara. Sige po. Let's go. Okay, dito na tayo sa bahay. Tapos ulit yung isang araw natin. Kasi lang misis nagsundo. Nagsundo siya ng mga bata. Walang ko si Grayan nandyan. Yung bunso. Hindi mo na yan. Ang tao. Hi, Ian. Ito, Papa. New! What? New! Wow, sino yan? Si Dog... Natawagan ni Tita Manang Nang... What? Natawag ni Tita Manang Diwi? Hindi Dog Papi? Hindi pati yung natapon na. Natapon ni Mama yung Dog Papi? Opo. Sino ba yon? Yung pet ni... Pet ni... Shami? Hindi, pati ni si Wick. Ah, pet ni si Wick? Alam Si ba? Shami, tingnan mo. Uy, mas cute na si Shami kaysa Wick? Ano? Mas cute na si Shami? Pati
Makalmot lang. Oh, makalmot ka niyan. Makalmot ka. Pag nagpurple si Chami sa akin, Oh. so gusto ni Chami sa akin. Baba mo na yan, baba mo na yan. Oh, magbabay ka na, wala si ano. Gusto mo rin din Chami ako. Magbabay ka na. Wala si kuya. Wag Lagunelia Vlog is the best vlogger. Make sure to like and subscribe. Click in the video now. Kahit afternoon pa. Bye. Bye.